What's up guys? It's me Topi. Welcome back to my YouTube channel! For today's video guys, is tuturuan ko kayo kung paano mag-set up ng BM-800 condenser microphone set na nabili ko to sa Lazada guys ng 1,500 something, and na-unbox ko na siya guys kaso hindi ko siya magamit kasi wala akong jack adapter na i-connect ko din sa cellphone ko, kasi yung ginagamit ko na pang video guys ng aking mga vlogs is yung cellphone ko na iPhone 7 Plus, kaya umorder ako guys sa Lazada na tong green na adapter guys. So buksan ko lang. Yan. Eto guys, so may libre siya na hindi ko alam kung ano to. Dalawa yung libre niya. Tapos, eto na yung pinaka-adapter guys. Buksan natin. Kasi magagamit ko to mamaya. I-connect ko siya dun sa aking cellphone para makita natin guys kung gumagana ba itong ating mic. So, buksan ko lang siya guys. So, eto na siya guys. So, without further ado, simulan na natin ang pag-set up. So guys, ito yung una guys. Ikakabit ko muna siya. Ito yung professional microphone handle. So, kakabit ko na siya guys. Ayan. Tapos, ito yung ating mic guys. Yung BM-800 microphone. So, kabit ko na siya. Siya guys, yung parang cover niya dito. Lagay natin yan. And then guys, etong ating professional pop filter. Yan. Ikabit na natin tong cord ng microphone natin guys. Tapos guys, pag bumili kayo ng condenser guys, eto, may kasama na siyang tatlong adapter guys na i-connect natin sa ating phone, sa ating phone na pang record, yung ating phone na pang yung instrumental natin na gagamitin, at saka itong charger niya guys. So, let's set up na. So, yung una guys, eto, isilalagay po natin siya doon sa ating charger. Ayan. Charging. Ito siya guys. Ayan. So, lagyan na natin siya. Tapos ito guys, yung next one is kailangan natin to para sa ating accompaniment instrumental. Ayan. Tapos guys, yung gagamitin kong instrumental na gagamitin ko is manggagaling dito sa cellphone. So, pwede rin siya sa laptop guys, kung may laptop kayo. Pero ako talaga, ito lang yung ginagamit ko, yung cellphone. Maingay yung aso guys. So, dito yun. Ito. Sinaksak ko na siya guys. And then, the next one is, ito na yung gagamitin natin sa pang-live. So, it's either dito sa guys, sa live 1 or live 2. Pwede dyan kahit saan, dito sa dalawa. So, ilalagay ko to dito. Sa live 1 na lang guys. Tapos, dahil nga yung gagamitin kong cellphone is yung iPhone 7 Plus. So, gagamitin ko na tong aking binili na green na jack adapter. So, ipapasok ko na siya dito. Ayan. So, pumasok mo siya. And then, kung gusto mo naman marinig yung kumakanta ka, gusto mo marinig yung kinakanta mo, is gagamitan natin siya ng earphone or pwede rin naman ng headphone guys or headset.
Kahit ano pwede. So, ako ang gagamitin ko itong earphone na to. So, ilalagay ko na rin siya. Ayan. So, kapag yung speaker yung gagamitin nyo guys, dito nyo siya ilalagay sa earphone speaker. Pero ako ang gagamitin ko, it's headset. At gusto ko marinig na mismo yung kinakanta ko, dito ko siya ilalagay sa headset guys. And then last is, i-connect na natin itong mic dito sa ating condenser mic. Ayan. So, na-set up na natin to guys. Na-set up na natin yung ating sound card and ating condenser mic. So, ita-try na natin. So, eto na guys. Eto na yung boses ko dun sa ating microphones. Eto na yung boses ko pag gamit natin tong BM-800 microphone condenser. So, yan, di ba mas maganda? Parang nakaka-professional yung tunog niya, guys. So, bawasan lang natin ng echo kasi masyadong ma-echo, guys. Hello. Ayan. Ayan, guys. So, meron din siya ditong mga ano, guys. Just like ito, yung electro. Tapos, pitch bend. Hello? Hello? Diba? Tapos, meron din tayo elimination! Diba? Tapos meron tayong shockwave. Hello. Ito yung shockwave. Tapos meron tayong MC. Hello. Tapos meron tayong dodge. Hello. Mic test. Meron tayong cheer. Tapos, embarrass. Gun. Despise. Dibu. Dibu to siguro. I like it, I love it, I want some more of it. Ginagawa mo. Tapos kiss. Diba? Laugh. Meron tayong clap. Pay attention. Kiss number 2. Song number 1. Dile yaar ladkiyan mile pe bhai. And song number 2. So guys, i-try naman natin tong lalagyan na natin siya ng kanta. Sana hindi tayo ma-copyright guys. Although, kalaban ng copyright sa mga song cover. Back when I was a child. Oh my God, may tumutunog. Wait lang. Yan, try natin guys. Back when I was a child, before life spin me around till I was asleep. If I could get another chance, to dance with my father again. So, yun na nga guys. Yan. So, yun guys.
Maganda yung tunog niya, guys. Ang ganda. Nakaka-professional talaga yung yung dating nung boses mo kasi andito na siya lahat. Pwede mo i-adjust yung kanyang treble, yung kanyang bass, yung music, yung monitor, yung mic, at saka yung echo. So, yan. At yun na nga yun, guys. Naituro ko na sa inyo kung paano iset yung inyong BM-800 microphone condenser mic. I hope, guys, nakatulong ito sa inyong pag-setup. Kapag bili kayo neto, guys, and hindi nyo alam kung paano i-set up, sana makatulong itong aking video para makapag-setup kayo ng maayos. And kung bago ka lamang sa aking YouTube channel, don't forget to like, hit the subscribe button, and click the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. Bye!